Tarlakeños, my name is Alvin Bautista of Exploring Tarlac. So for today's video guys, nandito tayo sa Green Hills Campsite, dito sa Bamban Tarlac. So halos katabi lang siya ng Dungawan Campsite. Kung gusto nyo ma-relax guys and then makakita ng magandang view, so punta na kayo dito sa Green Hills Campsite. Later guys, no, lilibutin natin itong mismong place nila. And then papakita ko sa inyo guys, itong pinaka view deck. Meron din naman siyang attraction dun sa pinakailalim. And then pwede kayong mag-use ng mga tent nyo kung gusto nyo mag-camping. So sa camping guys, 150 pesos kasama ng entrance doon. So overnight siya. For now guys, wala silang available na tent. So magdala kayo ng sariling tent. Yung sabi nga 150 pesos kasama na yung entrance fee. Kung ocular visit lang naman kayo is 30 pesos. Yun, open naman siya Monday to Sunday. Halos katabi lang siya ng Dungawan Campsite. Ngayon is open na rin siya sa public sa lahat ng gustong mag-ocular visit. Then may mga kubo din naman sila dito. Kung gusto nyo mag-overnight is 1,000 pesos per kubo. So what's up Tarlakeños? Bali ikot na tayo dito sa Green Hills Campsite. Dito sa Bamban Tarlac guys. So yun, papasok na tayo. Papakita ko sa inyo guys ito. Sa mismong side natin, may view deck sila. And then yung pinaka-camping site is nasa pinakailalim siya. So guys, samahan nyo ako sa video to para may explore natin itong Green Hills Campsite. Let's G! So ito guys, pinaka-entrance fee, hinulit ko is 30 pesos for ocular visit. And syempre, napakaganda ng view. Ayan guys, kasama natin si Zenitsu, ang always travel buddy natin dito sa Tarlac. So yun guys, napakaganda ng Mount Arayat. Mostly lahat dito, no, lahat ng tourist spots na pinupuntahan natin dito sa Bamban is bida talaga si Mount Arayat. Kung makikita mo siya sa Gazebo View Park, Bella Montana Park, Dungawan Campsite, Tanawan, so Sipatan, and then Dungawan. Ngayon guys, banda doon sa may lagpas ng Dungawan, may bagong pasyalan doon. Yung tawag nga yun na pasyalan. So ito naman, yung mga kubos nila na binabanggit ko kanina is 1,000 pesos overnight. Ayan siya guys. And syempre, yung pinaka highlights talaga dito, yung overlooking view ng Bamban Tarlac guys. And then syempre yung majestic Mount Arayat. So baba tayo guys, papakita ko kung anong meron doon. So ito guys, may hagdanan naman pababa dito sa Green Hills Campsite. So itong pinaka-areang to, dito kayo pwedeng magtayo ng tent and then mag-overnight. Banggit nga sa akin ni Kuya kanina is 150 pesos kasama na yung entrance fee basta may dala kayong tent. So for now, wala pa silang binanggit na may for rent silang mga tent. So soon guys, kapag officially open na talaga itong Green Hills Campsite is magkakaroon na sila ng sariling tent. So ito yung tables and chairs. Kung may dala kayong foods, breakfast, so pwede kayong magpesto dito. So yun guys, nakikita ko sa pinakailalim may mga swing. So kanina, nagpalibad na tayo ng drone. Pinakita ko yung pinaka view ng Green Hills Campsite. So bago tayo pumunta doon guys, baba muna tayo dito. Sabi ni Kuya kanina is may cruise na nakatayo dito sa ilalim ng Green Hills Campsite. Napakaganda dito guys. Lalong lalo na kung gusto nyo lang mag-relax, pwedeng pwede. Yun. So yun, kung nakikita nyo guys, sa malayo pa lang makikita mo na yung cruise dito sa Green Hills Campsite, Bamban Tarlac. Nice. So may mga upuan din na pwedeng pagtambayan dito sa may cruise nila guys. So yun Tarlakeños, pabalik na tayo sa taas. Actually, yung pinaka-destination ko talaga is Dungawan Campsite. Kaso full pack siya guys, napakaraming tao. So bumili na lang ako ng pagkain kanina doon. And then syempre, yung pinaka-purpose ko talaga, bakit tayo umibot dito sa mismong Bamban Tarlac is para i-promote yung bagong travel buddies natin. Ito nga guys, yung Hydro Flash and then the North Face backpack natin.
na sponsored by the Travel Club SM City Tarlac. So yun guys, kung naghahanap kayo ng mga travel accessories, necessities, and then syempre mga travel bags, luggages, punta lang kayo sa SM City Tarlac guys. Second level, makikita nyo yung the Travel Club. So marami kayong pagpipilian doon, maraming mga branded bags and then iba't ibang travel accessories. Yun, Tarlaceños, bali yan, dito na tayo sa pinaka bridge nila dito sa Green Hills Campsite. Ayan siya. Yung kagandaan niya guys, may CR. Yan naman yung pinaka importante guys, no, sa bawat tourist spots na pupuntahan natin is yan, lagi nating hinahanap, CR. Ayan siya guys. Wow. So may wash area and then dalawang CR guys. And then kung gusto nyo namang mag overnight or mag camping, so ito yung bonfire area nila dito sa Green Hills Campsite. Nice, napakaganda dito guys. Actually Tarlaceños, kanina naglilibot ako dito sa Green Hills Campsite. So may naalala akong sa lugar sa Benguet or sa Baguio guys. Ganito rin yung mismong setup niya. So may mga step by step na pwedeng pagtayuan ng mga tent. So yung pangalan niya guys is Valley Point Campsite. Kung gusto nyo mag-relax din at matanggal yung stress nyo, syempre napakalamig ng klima. And then every morning guys, nagkakaroon ng Sea of Clouds dun sa mismong Valley Point Campsite. So madalas yung Sea of Clouds, sabi sa akin nung dating napuntahan ko, is after ng ulan. So kinabukasan guys, mostly may Sea of Clouds yan. So ito nga yung pinaka bonfire area dito sa Green Hills Campsite. Napakaganda guys, lalong lalo na yung view dito. So makikita mo yung Mount Arayat. Pupuntahan naman natin, no, Tarlaceños, itong mga swing nila dito sa medyo gitna ng mismong Green Hills Campsite. So yun guys, kung gusto nyo magpahinga, pwedeng pwede dito. Yun. And then syempre, kitang kita mo pa rin yung view ng Mount Arayat. So yun, no, actually Tarlaceños, dapat sneak peek lang yung gagawin ko kasi nga may pinopromote tayong products, yung Hydro Flash and then yung the North Face travel bag natin na galing sa the Travel Club SM City Tarlac. So kanina yung pinaka original plan natin is Dungawan Campsite, pero jump pack guys, napakaraming tao. Yun nga, ginawa ko, bumili na ako ng almusal doon. So dito na tayo nag breakfast sa Green Hills Campsite. Tarlaceños, pabalik na tayo sa mismong taas. So uwi na tayo. Sana nagustuhan nyo itong bagong na-explore natin dito sa Bamban Tarlac guys. Inulit ko 30 pesos per ocular visit. And then sabi nga sa akin ng caretaker kanina, kung may dala kayong tent, so 150 pesos kasama na yung entrance fee doon. Makakapag camping na kayo dito sa Green Hills Campsite. Makikita nyo guys, ayan, powered by solar din yung mga lights nila dito. So no worries, paggabi maliwanag dito sa Green Hills Campsite. And then guys, napakasarap mag bonfire dun mismo sa bonfire area nila. And kung ganito yung makikita mo namang view, nice guys, napakaganda. So ito naman yung area nila kung saan pwede kayong mag breakfast. So may dala rin kayong pan dinner, pwede. So perfect for picnic area din. Ito nga, Green Hills Campsite. Napakaganda talaga ng view guys. Ayan siya. Basta andyan si Mount Arayat, nakakaganda ng view. So punta muna tayo guys. Ayun. So punta muna tayo guys sa view deck nila dito sa Green Hills Campsite. And then may daan din naman dito sa kabilang area. Ayan siya. Nagpawisan na tayo. Medyo materik lang yung hagdan nila dito. So pababa, papunta doon sa cruise, sa bonfire area. And then syempre, ito medyo bungad lang naman yung camping area guys, and then yung picnic area. And guys, no, next natin i-check itong mismong view deck nila sa taas. Check natin guys, ano ba yung pinaka view sa mismong taas. Let's G! So yan, paakyat na tayo mismo dito sa pinaka view deck
ng Green Hills Campsite. Yan. Nagpalipad na ako kanina guys. And then nag-breakfast. Medyo ang kalat ng lamesa natin. So ito siya. Akyat na tayo. Mismo sa pinakataas. So papakita ko guys yung mismong view ng Green Hills Campsite. Oh yeah. Wow guys. Napakaganda. Nice. Ang ganda guys. Nakakatanggal ng pagod. So kanina galing nga tayo sa ibaba. Napagod tayo pero pag akyat natin dito sa view deck, sobrang ganda. Nice view. Yun talaga nyo sa pasensya na yung ginamit natin pang vlog ngayon is hindi yung GoPro 8 natin kasi ayaw ma-reformat guys. So puno na siya, hindi ko na siya magamit. So yun, bawin na lang tayo sa mismong drone natin. So nagpalipad naman tayo kanina. Gamit natin pang vlog ngayon guys itong Reno 5 ng Oppo. So yun guys no, hanggang dito na lang. So don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. So lagi nyo akong samahan guys sa lahat ng i-explore natin dito sa Tarlac. So kung naghahanap kayo ng mga masarap na kainan, and then syempre guys magagandang pasyalan dito sa Tarlac. So don't forget to follow our official Facebook page. Ito yung Exploring Tarlac guys. And then wag nyo kalimutang i-subscribe yung pinaka YouTube channel natin. Syempre yung name ko Alquin Bautista. Punta lang kayo guys. So lahat ng kino-cover natin sa Exploring Pampanga and then Exploring Tarlac guys, doon natin ina-upload. Follow nyo guys itong pinaka Facebook page nila. So ito siya, ilalagay ko siya dito. Kung may katanungan kayo, hindi natin nabanggit, so naman guys, siguradong i-open talaga nila sa public ito. Actually may mga pumapasyal na daw pero hindi pa ganun karami. So hopefully guys, pagka-upload natin ng video to is makilala na itong Green Hills Campsite. Yun guys no, huwag nyo kalimutang i-share itong video to para malaman ng ibang Tarlaceños dyan na mayroon na namang bagong ganito kagandang pasyalan dito sa Bamban Tarlac. Yun guys, until our next vlog, peace out.